Magandang hapon mga kaibigan, no? Meron na naman tayong customer, Rider 150. Ayun. Ang problema niya is makalansing na ang head, no? Ang nakita kong problema, ayun, nagkaroon ng extension. Ayan, ito yung stock. Ayan, makikita nyo kung gaano kalayo doon sa dinugtungan nila, no? Kasi anong nangyari, maluwag na ang timing chain, kaya nila dinugtungan para umabot dun sa ilalim. Ang problema, pagka maluwag ang timing chain, ang nangyayari, ayan, nawawala po sa timing ang camshaft, ano? Ayan, ito tama ang timing nya. Itong problema isa, ba nakalihis na. Dapat ang timing yan is ganito. Okay, so humaba ang kadena, timing chain nya, kaya ang nangyari, lumihis ng isa. Ayan, ito ay pantay, no? Yan, dapat ang timing niyan is ganito. Yan, ganyan dapat. Yun ang nagiging problema ng kanyang motor. Kaya pagka umaga, medyo hard starting daw kasi late nang ikot itong exhaust na camshaft. Yan, ganyan ang nagiging problema pagka ang mekaniko natin is puro remedyo lang ang ginagawa. Ganito lang ang ginagawa nila, no? Hindi nila iniisip yung mangyayari dito sa timing chain at saka sa timing, no? Mawawala na sa timing ang camshaft, ang exhaust valve. Yun, mawawala na. So ngayon, papalitan natin ng timing chain. Papalitan na rin natin ng tensioner lifter na bago. Ayan, kasi grabe kalayo. Sobrang haba na dinugtong nila para umabot. Kasi pag ito nga namang stock, hindi na aabot dun. Ayan, pag ito nilagay nila, yun, aabot pa. Kasi dinugtong nila ng ganito kahaba. Ayan, mamaya pakikita natin, paanda rin natin ang bago na ang timing chain. Okay. Okay mga kaibigan, ano, kung mapapansin natin, ayan, sinukat natin yung timing chain pareho. Ito yung bago, ito yung luma. Ayan, ito yung luma, ito yung bago, no. Ayan, kung mapapansin nyo, ayun, oh, di ba? Mahaba na yung dati. Ayan. Mahaba na ng parang kalahating ngipin siguro. Ayan. Kaya sobrang luwag na, no? So ito yung luma, ito yung bago. Ayan. Kadalasan kasi nangyayari sa luma, ayan, diyan ang naluwag sa kanya. Kaya nawawala na sa align ang camshaft. Ayan. So ito yung bago, no? Yan, kung makita natin yung bago, ayun, maganda pa yung pinaglalapatan ng timing gear. Ayan, kasi yung timing gear ay lalapat siya dito. Yan, yan, lalapat siyang ganyan. Okay, ayan, dapat lumapat ng ganyan ang timing gear. So anong nangyayari, yung kanyang luma, pag nilagay mo, ay baliktad pala. Ayan, yun, maluwag na ang luma niya. Ayan.
Kasi ang lumuluwag sa kanya yung loob. Okay? Ayan. Kaya nagpalit tayo ng timing chain. Sobrang luwag na. Ayan. Medyo may tinamaan ng arin doon sa bandang loob. Kumakaskas na sa gilid yung timing chain. Ayun. Kung mapapansin yan, ilawan natin para makita. Ayan, ilawan natin. Ayan, kung mapapansin nyo mga kaibigan, ayun oh. Yun ang pinagaskasan ng timing chain. Ayan, ang lalim na. Konti na lang, mabubutas na yung crankcase. No? Ayan. Yan ang problema ng sobrang tipid, no? O kaya sobrang remedyo ng mekaniko. Ayan. Yan ang nagiging problema. Yung crankcase ang madadali. Ayun, no? Konti na lang, butas na. Yan, malapit na siyang mabutas mga kaibigan. Yan. Kaya sa mga mekaniko dyan na mahilig mag remedyo, please lang, kawawa naman yung ating mga customer, ano? Ayun, tahimik na yung kanyang engine, ano? Okay, umaandar na yan mga kaibigan. Yun, oh. Tahimik na. Kanina pumunta siya dito, grabe, parang may ano, may typewriter, lakas ng kalansing. Ngayon tahimik na. Itong unit from ano pa to, Lipmanan, Kamsur. Yan, mga customer natin dyan sa Lipmanan, shout out. Mga taga Bicol pa to eh, mga alaga natin taga Bicol. Okay, sumisigaw na. So yun lamang mga kaibigan.